Uy, yun na naman, oh. Oo. Pagdadali kaya ata. Balik ka tayo ulit. Palit ulit. Pangatlong palit na yan ah. Good afternoon sa inyo mga toy. Bali, bibisitahin natin tong pinag-uusapan sa channel ni Talim Pits na meron daw ginagawa siyang kababalagan ba? Yung mga ganun. Yung meron daw kasi mga buzzer siya na parang scripted yung ginagawa. So galing pa kami mga toy ng ako galing ako ng Makati. May mga kasamaan tayo dito na galing Katoy dyan, galing ng Representative ng Taytay. Taytay. Tapos sa Pasig, si Katoy Philip Robles, yon may YouTube channel din. So bali experience natin to kung talagang tunay talaga to. Ito. May wagang baak ni Talim Pits. Oh, yun. Nakagalit na pati. Jokes lang mga tay. Bali patunayan lang natin. So yun mga tay, panoorin na natin. Tinanong namin kanina, nakakuha yung bata, kaya ako nga tatry ko rin para talagang buo. Sige nga. Kasama rin natin mga bro, si Bro Jan Abolencia. Ayan, subscriber natin yan. May shoutout ba bro? Shoutout and Janglers. Yun, shoutout sa lahat. Tara na dito. Wala naman eh. Ay, meron na oh. Oy, meron nga. Ay, nawala. Ulit. Ano yun? Bah, talagang meron nga. Bulate, So, bulate. Ben, wag ka dyan, Ben. ang pain natin bulati. Yan. Totoo talaga pala. Akala ko lang to. Alam mo, scripted lang. Scripted ba? Talagang tungag. Ako, dinayo ko rin to. Inahiwagaan din ako dito eh. Sige ya, Katoy. Sige ya. Meron na. Uy! Sige. Ala, ang bilis kagatin, no? Sakitan. Sakit. Pamiwas lang. Naninipa ka naman na hindi joke lang. Wala eh. Oh. Wala eh. Tawag ka. Siguro habaan. Uli. Oh, yun. Naunahan pa. So, maliit eh. Balik natin. Oh, mali. Asa mamaya na lang. Buhay pa naman yun. Baka sabihin yun parang kakikibit eh. Uy, bumalik nga. Naunahan pa ako eh. Meron po eh. Meron po. Wala. Ayaw ata sa dayuhan. Parang ayaw sa dayuhan. Ayaw Parang papahiya ata yung subscriber ko nito. Ayaw eh. Bro, pakaramdaman mo na lang. Pag magkabit na floater. Doon ka uli kaya Ay, siyo. huwag ka lang gagamit. Oo, ano mo lang. So yun, binigyan tayo ng tip ni Kajoy Mart. Pakaramdaman mo na lang. Huwag na daw tayong gagamit ng Wow. oil. Alis! Alis! Ako titira mas malaki. Yeah, magpakaramdaman lang Pakaramdaman lang. Balik na na. Kailangan diskarte lang talaga sa pamimiwas eh. Huwag natin lagyan ng Uy, ayan na. Oo! Nakadali! Wala ka wala! Ano ba yan? Ayaw Huli talaga. na, nakawala pa. Yan, tinitikman na. Tara na. Hindi ata ko papakawalan ko. Nawala na ng ng fighting spirit. Wala. Wala eh. Natulog sa mga sa camera, Merag. So, di pala masyadong malalim siya, no? Diyan lang siya, oh. Makakahuli na yan. Mga katay, wala kayong mga katay, baka sabihin nyo. Ilus Pasig, Camera. May tao ba sa loob? Wala eh. Meron eh. Joke lang. Namatay, nasanay ko dyan. Wala naman siyang hingahan dyan. Ito ko marunong. Bulate na pagpupunta dito. Oo, mayroon dyan. Hindi kaya malaki yung hook. Oo, bro, medyo malaki yan. Wala eh. I-unlock namin yung Ako nga dyan, bro. Patis niya. Nakagaw na pamiwas. Ay, tignan natin gagamitin ni bigyan may Yung yung bro, ibabalik natin yung mga nahuhuli nila kasi medyo maliliit. Maliliit. Ayaw ko talaga. yung mahiwagang
May dulo mo, Menard. Uy, sino yun? Tinakbo na. Tayo isang makakahuli. Wala iyo. Kuya, tinakbo na sa'yo. Talaga, mayroon talaga siya. Ako wala iyo. Ba naman dito, malas. Nagpalit na ng pamingwit yan, guys. Hindi, naubos na yung swerte ko kanina pa eh. Hindi yata sa pamingwit talaga. Wala sa pamingwit. Nagpalit na kayo eh. Nasa kamay. Napapahiya yata ang tirador ng Pasig. Ano pa yung aso? Meron na naman siya oh. Ang lupit. Palit ulit, palit. Paina mo. Paina mo. Palit ulit, palit. Ayan, palit. Pare. Yan. So, Makakatiisa lang siya yung talaga. kanina si Menard nakakahuli, nagpalit ng biwas. Nung nagpalit, si Menard pa rin nakakahuli. Hindi ako uuwi dito hanggat magabihan tayo dito. Hindi ako uuwi hanggat di ako nakakuha. Ano yun? Pahawak lang kami mo. No. Yan. Huli ko muna. Yun. Ba't ganun? Yun! Ay! Wala talaga eh! Dilaan niya ng ano mo. Talaga. Meron talaga sa pamimiwas talaga, may swerte eh. Kita mo, dito na nga lang. Oh. Wala na. Joker, baka magkapalit ka ng mukha. Meron na. Bro, ano tignan niyan? Pag masyado laliman. Medyo angat-angat mo na konti. May ina-discuss natin dito. Lagay mo. Talaga tirador ka ng Pasig. Sa trabaho natin dito. Ako na. Oh, yun. Hindi. Natutupi ba ito kayo? Oo, natutupi yan. Yun! Nakadali rin. Tara na, ayos na. Ah, nakawala ako. No. Stick talaga. Huwag kang susuko. Nahuli na eh. Ang laki pa naman. Nandiyan maraming tilapia, no? Let. Di ba na sila makina na yun? Invisible makina na. Wala oh. Sa'yo ba yan? Invisible makina. Nakahuli ka na ba, Kuya Choy? Oo. Parang pinagtitripan tayo Wala ng na. tilapia dito. Ano, hindi kayo kilala. O, nakita nyo ito. Bibigos na naman, no? Hindi, Menard, oh. Wala na natin. Tuwi na tayo. Sa may wagang backen, guys. Patunay lang, pinapatunayan namin kasi ano, maraming pinag-uusapan tong bakak na to dito sa Isla Kaya Talim. daw ba? Ikilala sa dyan, siya napapakain niya pagkagabi. Yan ang tuwad ko pagkagabi. Huwag naman yun. Tingin daw ba Ang malapit pala ng isda na maya. Huwag na daw. Ayaw ba? Oh, Kain pa. stab. Ay, marami. Uy, yun na naman oh. Oo. Napagdadali ka yata. Balik ka tayo ulit. Palit ulit. Pangatlong palit na yan, ah. Talaga yun. Ay, pagka talaga yan ay nakauli pa talaga si Menard, iba na talaga. Balik natin to ah. Ayan, oh. Talagang marami na akong na ano kasi nakakawala. Marami na hagit. Hindi na talaga kumakagat. Uy, sige lang po, isa lang para maano ko lang. Dasal na. Hindi naman na Oo, dali. Nadadali ka ni baka. Ano kay Philip? May magic. Sige, sige. Yan. Hindi talaga oh. Wala na, kinain na. Sige, pain pa. Huwag ka susuko. Tatot nga pala sa mga ano, sa mga utol ko, yun. Pinatunayan natin dito sa ano. Pinag-uusapan ro to, matol. Mga pinsan ko sa Bicol. Shoutout nga pala kay ano, kay Kuya Badong Bermeo. At sa Angko Bar, Resto Bar. Negosyo nila sa Santo Domingo na buwan. Ayun, Ayun. shoutout. Menard, may shoutout ba? Ikaw ang champion. Wala oh. Ako naman yata hindi nakahuli na.
At siyempre, shout ko pala yung mga subscriber dito sa Binangonan. Sa Philippines, sa At syempre mga bro, huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe sa channel ni Bro Roger. Ayan, lagi ang bumibisita sa akin. Thank you. Kita mo na, sinabi mo lang mag-subscribe, nakauli na ako. Ayun! Okay na, tawa ka. Thank you mga toy. Thank you bro. Ayun, napatunayan ko talaga, meron talaga. Meron talaga ano eh. Pero babalik tayo ito para. Thank you. Ay, ayos talaga. Akin na. Meron ano. Napatunayan na. Mga bro, Thank you. hindi scripted. O yun mga toy, maraming salamat mga toy. At kasama nga natin dito si Talimpites yun. Yun, legit talaga. Walang cover na ano. Kala nyo di totoo na ano. Kala nyo may tao talaga sa ilalim. So yun, maraming salamat Kachoy. At kay siyempre, Kachoy sa photographer natin. Kachoy Mark. Yun, thank you. Ano wala na sila Kachoy Philip. Ay namimiwas na si Kachoy Philip sa Kachoy dyan. Kachoy dyan. Napatunayan ko na. Thank you. Nakakaaligot to mga toy. Ito yung maiwagang baak ni Talimpites dito. So yan mga toy. Thank you. 1 hour later. Mga toy, uwi na kami. Maraming salamat sa mga nakasama natin sa mga batang anglers. Ay si Kuya. Sila Katigiron. At sa Gondra family. Thank you. Wala si Kachoy Philip. Pasan na? Kachoy Philip. Bayo na tayo. Yun mga toy, maraming salamat. Andiyan yung bangka. Thank you.